Ay. Bakit? Ganito talaga ako pag wala ng pera. Kung sa bagay, galing kang Vietnam. Ganun talaga ka namin. Ganun talaga pag walang pera, may mga buntong hininga. Oo. Malalaki pa naman kasama mo. Mga patay gutom pa naman sila. Ay, ganon. Oo. At pakatandaan kabisyo ha, kung ang pamilya ay patay gutom. Yan. Bawal ang tatamad-tamad. Correct. De, pero napahay talaga ako dun sa off-air kasi nagpakita si Diego ng picture ng mga ilan sa mga nasalanta nitong bagyo na talagang matindi yung pagkasira sa Cebu. Nakakalungkot. Alam mo yung parang naging maliit yung problema ko. Correct. Totoo Kumpara naman. dun sa problemang nakita natin dun sa picture na yun. At iba din talaga yung actual na, ay nako, basta ang hirap niyan. Yung nauulanan nga lang tayo, Diego, ano na tayo, parang naaalibadbaran o naiinis na tayo. What more, ito walang mga bahay, nasira ang bahay. Kaya nagkakaganyan po si Nicole. Ang pinakita kong picture sa kanya, sa gitna ng baha, nagyayakapan yung dalawang matanda. Ayan. So, si Lolo at si Lola. Na nasa gitna ng ulan. Oo, na nakaupo sila doon parang sa aircon compressor ata yun na inupuan nila para hindi na sila lumubog. Diba? Kaya naman isa po itong panawagan para po sa lahat, para sa kabutihan, na kaibuturan ng kabutihan ng puso ng lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Meron po tayong call for donations para po sa mga biktima ng Typhoon Tino sa Visayas. At kung gusto nyo malaman kung paano at saan ang legit na source or legit na pwede nyong pagbigyan ng inyong tulong, pwede nyo pong i-follow ang MBC Operation Tulong Facebook page. Yan. Doon nyo po makikita yung account details po ng Metro Bank. Ayan. At saka tandaan po natin sa mga panahong ito, gumagawa din po ng paraan ng Diablo eh. May mga scammer din na gumagalaw. Kunyari, tulong sa mga nasalanta. Pero sa kanila, ibubulsa pala nila. Kaya tumulong po kayo sa mga legit kagaya po sa MBC Operation Tulong. Yan, diba? So again, mga kabisyo, follow nyo po ang page ng MBC Operation Tulong para malaman po ninyo saan ang legit na pwede po ninyong pagbigyan ng inyong love. Yan, mga donasyon po ninyo. True, laluto lang halong ekla po. Sige na, exit na muna. Kakain muna ako ng matamis. Nalulungkot ako sa mga picture na nakikita ko eh. Maraming salamat po mga kabisyo. Hanggang dito na lang po kami. Ito po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido, na laging nagpapaalala sa inyo, on whatever you do, do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, babaitang sa sobrang tindi ng pangadig, kailangan pahinga ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!